Hi guys, welcome back to Proud Pinoy, and in this video pupuntahan natin ang isang airsoft store na kilalang kilala dito sa South. Tara, let's go! So guys, nandito po tayo sa Festival Mall, Alabang. Tahan natin yung isang airsoft hobby shop. So kung taga South ka, popular tong shop na to. So pupuntahan natin siya. Lalakad na tayo papunta sa Vincent's. Ayan, nakikita nyo yung display nila. Ayan. Ngayon yung kanilang shop. Nakikita nyo, meron silang mga naka-display na BDUs. Tapos ito yung kanilang mga rifles and mga sidearms. Ayan, kompleto. So ito na guys, papasok na tayo sa loob. Ayan guys, nakikita nyo, meron silang mga BDU. Ayan, kompleto po dito sa Vincent's. Tapos mayroon silang mga accessories. Hindi po tunay na baril yan ha. Ayan ay mga airsoft lang. Ayan. Ayan, naka-display yung mga rifles, electric rifles, mga AEG po tawag dyan. Ang gaganda no, pag tinignan mo. Ayan. Ako nga pala si June ng Proud Pinoy. Isipan ko kasing i-vlog yung airsoft shop nyo, yung Vincent's. So alam ko maraming naghahanap ng shop sa South, kung taga Metro Manila. Saan ba yung mga branches nyo? Meron sa Alabang, sa MCS, sa Cartimar. Saan sa Alabang, man? Diyan lang po sa ating Star. Sa Star Mall meron pa rin. Yun yung sa may sa may grocery sa pinaka basement. Dito sa Festival Mall, third floor no, sa may cinema. Tama. Ayun. So guys, ayan, nakita nyo naman, very welcoming sila no. Tsaka dito lang ako nakakita ng shop na mura na rin. Oo. Sir, pwede malaman ng name mo para in case may mga magtatanong, hahanapin ka na lang. Raymar, sir. Raymar, sir. Kung may maghahanap ng airsoft, beginner to, anong maire-recommend mo na brand at saka anong unit? Recommend ko sir yung mga ICEs brand and Bolt brand. Yung mga gandang brand is quality. Quality. Yes, Ibig sir. sabihin, maganda na, kahit nag-uumpisa ka pa lang, tatagal na yung product mo, Yes, yung sir. baril mo. Yung pinakamagandang unit Okay, sa mga sir. naglalaro sir. Ano to? Maire-recommend mo pa to? Anong age dapat na naglalaro ng airsoft? Ano sir, mga 18 above. 18 above. Yes sir. Kasi may nakikita ko mga player, mga bata Pero kailangan kasama syempre yung may mga guardian, ano? Yes sir. Okay. Yan maganda din sa panlaro sir. Usually sir, yung sa naglaro talaga sir maganda sir, recommend namin yung ICEs brand. ICS brand. Yes sir. Yung ICEs sir is sa electric blue back. Okay. So, itong pinag-uusapan natin, puro electric AEG to, no? Yes. Kumaga, electric guns. So, hindi po mga totoong baril po to, no? Sa mga nanonood, no? Baka akalain nyo. Kailangan pa ba ng lisensya? Laging tinatanong yan, eh. Usually siya hindi na eh. Hindi na, di ba? Hindi na nire-require ng PNP. Hindi na sir. Hindi Basta na, no? resibo ka lang. Resibo lang, no? Yes, sir. Tsaka lagi naka-gun bag. Yun. Sa mga ano naman, sir, yung kung... Siyempre, hindi naman pwede maglaro ka lang na t-shirt lang ang gamit mo. Ano mare-recommend mo para sa mga ano naman sa wardrobe ganyan kung anong damit na dapat ng mga beginner? Mga susuot sir. Oo. Video sir. Meron kaming mga video, meron kaming mga helmet.
So ano yung pinaka-essential dyan? Yung kahit siguro best muna, no? Oh, yung best sir, mayroon kaming best. Tingnan natin yung mga best nila. Cover. So ayan, yung tinitingnan natin isang sample yan, pero parang complete set na to ng BDU no? Ayan. So ayan guys, nakita nyo naman na kompleto dito sa Vincent's. Very competitive po yung kanilang price. Teka. Ayan, nakita nyo naman, very competitive po ang price dito sa Vincent. Ako mismo, dito po ako bumili. Sir, kung mga ano naman, mga BBs. Ibig sabihin ng BBs, ito po yung mga bullets na ginagamit, no? Yes sir. So, dito, parang presyong wholesale, pero sige, bigyan mo kami ng idea, magkano yung... Yung mga BBs natin sir is 195. Yung 0.20 grams, 23, 25 grams. Same price lang siya, 195. Yun yung mga yung 0.23 sa 25 yung mga ginagamit sa mga yan sa mga rifle, yung sa panglalaro. Kung naka-upgraded ka na sir, yung mga 0.30 ka na. Okay. 36. Pakikita ko lang, sir, So, ito yung mga sinasabi ni sir na mga BBs na gagamitin natin sa paglalaro ng airsoft. Ayan, 0.23. 0.25. Itong 0.25, pwede ba sa pistol to? Pwede sir. Pwede sa pistol. Pwede. Yes sir. Okay, mas accurate yung 25. Pero medyo malapit yung range sa 25 grams. Pero mas Oo. masakit yan sir. Yung 25 medyo Oo. mabigat yan. Pero yung standard namin is 0.20. Pang Ito pistol. pas malayuan to sir. Pero di na siya medyo masyado accurate. Sa 15 meters sir, sa pistol di na siya accurate masyado. Medyo magaan kasi baka Yes, tangayin sir. ng hangin. Yung ano talaga mas accurate sir, 23 or 23 tsaka 25. Okay. So, pag mag-start ka naman, sa rifle naman, ano may re-recommend Sa rifle mo? sir is mga 400 DPS sir. Yan. Ito 25, 28. Yan. Kung naka-upgrade ka na sa 30, 36 pang naka-upgrade na 500 to 50 DPS. Oo. Siyempre, hindi ko na muna sasabihin yung price, no? Bahala na kayong pumunta dito sa Vincent's. Baka magalit na sila sa akin. So, nakikita nyo yung mga pasadahan ko na lang siguro, no? Yung mga... Okay, kung ano yung meron sila ng mga pistol. Guys, pagka nakita nyo yung mga display nila, grabe, bibilib ka at siguradong babayaran mo na kagad. Gaya na nangyari sa akin, no? Napabili ako talaga eh. Ito guys. Pero paano ko ba itatago? Okay lang ba na, ano? Pasadahan ko yung... Okay lang. Okay guys, ito nakita nyo. Ano ba yung mga sikat na brand? B. WE. Naman, sir. Ayan no. Pero mas kilala ang mga B brand. So kung beginner, starter ka, ano yung... Parang hindi ka naman ano, kumbaga parang baka mamaya madala sa presyo, no? Tapos masyadong masaktan yung player. Ano mai-recommend mo? B talaga sir kasi WE. medyo mabigat yung price pero pagdating kasi sa quality, maganda Oo. talaga. Well, I can Made say in na Taiwan tama kasi naman. siya. Made in Taiwan. Tapos yung pagka syempre nagka-problema, ginagamit yan, airsoft yan. Teka muna, pakilala natin si ma'am. Hi ma'am. So ma'am, anong pangalan mo? Maricel po. Hi ma'am Maricel. So guys, pag pupunta kayo dito sa Vincent's, andito po sila ma'am. Ayan, hanapin nyo na lang. Very welcoming sila. So, ma'am, so may discount pa ba sila maaasahan pagka pumunta rito? Depende yan sir kay Sir Vince. Okay. Actually yung mga baril kasi namin, kung i-compare siya sa iba, talagang discounted na yung price. So friendly price na yan, kaya kayang-kaya na. Okay, so well, sasabihin ko naman talagang totoo, no? High quality yung mga ano. Hindi ka tulad ng mga nabibili online, hindi ka sigurado. Pinakamaganda pa rin sadyain mo yung shop, di ba? Testing mo mismo Oh. yung baril. Ang dami kasi nagbebenta online ngayon eh, di ba? Nagla-live lang sila, tapos popromote nila yung product nila. Pero pagdating ng product, hindi tayo sigurado. Yun nga. Paano Kaya kung mas nagka-problema? maganda, puntahan mo talaga sa shop para ikaw mismo mag-testing ng baril bago Perfect. mo siya bayaran. Yun. Nakita nyo, narinig nyo naman ha. So guys, papasadahan ko lang ha. Alam nyo naman eh, marami namang naghahabol ng price nila ma'am eh. Pero very competitive dito ako na magsasabi. Guys, yan, nakita nyo naman, oh, parang pinasadahan lang natin yung Vincent's Airsoft Shop. So kung meron kayong hinahanap na mga pyesa, meron din dito sir, di ba? Meron sir, complete tayo sir. Tapos syempre yung mga gamit, mga airsoft nila, kompleto rito, pati BDU, pati mga bala. So alam nyo na,
Mamaya isasend ko yung link nung address nila dun sa description box below. So sa mga hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe to my channel and click like and comment on the video. Marami po salamat. This is June again. Thank you for watching. Proud Pinoy.